cannot cross without the cross. Pero kahit anong kalagayan mo rito ngayon, kahit na dapang-dapa ka na. But because there is a cross that paid the price for you, who'd given you the 1 John 1:9, who'd given you the grace and mercy. The cross gave you the salvation. The cross, the death of our Lord Jesus Christ. Then, you have the means, you have the right, you have the God to cross. No cross. You cannot cross. Only those who can cross are those people who have the cross. Amen. Are you with me, guys? So if you have the cross of Jesus Christ in you, if you have the revelation of the cross, if the cross is in your heart, then, I'm telling you all, guys, cross and be in your promised land. Be in your promised situation. Be in your victorious living. Amen? Amen. Because God says so. Hallelujah. Hindi ba wow yan? Wow! Hallelujah. Buhay na sila, Lord. Alright, let's go over. Once again, sabihin niyo mga, extend. Extend. As far as extension is concerned, pero mga may trabaho, walang peace, walang joy. Kasama ng extension dito, you'll have the job, you'll have peace, you'll have joy. Amen? Extension in every area. But again, kailangan may matapos tayo dito cross. No cross. Another angle of the cross is this. What is your situation? Meron ang kwento si Elder eh. Bibit-bit siyang cross. Ang daming problema niya. Asawa niya, pinanggap niya, pamilya, anak, lahat. Cross. Pagbawasan mo naman yung aking cross. Binawasan mo naman yung aking problema. Di binawasan. Lord, bukong lang ang problema. Bawasan mo pa, Lord. Di binawasan. Lord, ang dami na ng problema. Bawasan mo. Hindi ko na kaya, Lord. Hindi ko na kaya. Bawasan. Okay, di binawasan. Kasi tatawin na siya sa promise niya, yung tutungan niya yung cross. Eh, pinabawasan niya ng pinabawasan lang siya sa tutungan. Paano siya makakatawin? The cross that you have is just stepping his own. Hallelujah! Huwag niyong kalungkutan kapag kayo may problema. Yan ang magiging daan para kayo makating sa promise niya. Hallelujah! Dapat na tapon na may problema ka, tapon na nagulunod ka. For you to be there. Hallelujah! Amen! Amen. The two words. Una, may pangako ang Lord. You will have the promised land. Sabi mo, I will have my promised land. I will have definitely you have. Hindi lang ganyan ang kalagayan mo, sister. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, kaya gigil na gigil ako pag hindi kayo nag-umukom. May pangako ang Lord eh. Nasa inyo na ang Panginoon, may salita ang Lord, ayaw mo mag-umukom. Are you with me? Mag-move on tayo. Sabi, kalabit yung mga nagagawin mo, move on. Move on! Meron pa nga ako ang Diyos sa atin eh. Sinabi na nga niya na may promise land ka eh. May maganda kang maganda kalagay na naghihintay ngayon. Ayaw mo kumilos. Yung pa, dalawang pabo yan, ibibigay yan ang iba, sa iba ng Lord. Bayad kayo? Ayaw. Alright? Let's go. Kasama to sa kanyang pangako. In fight. No one will be able to stand up against you all. Mga kapatid, ang kaaway, hindi kinatatakutan yan. Ang puno, pag namumungat at patuloy na binabato yan. Mababaw ang tao na lagi nakatingin sa paligid, napakababaw. Kailangan mag-move on ka na, sister. Ito pang ako na Lord. No one will be able to stand up against you. No enemy could stand up against you. Your enemy will be my enemy, says God. Wala tayong dapat katakutan. Those who bless you will be blessed. Those who curses you, I will curse, sabi ng Lord. Wala tayong kaaway. May kumaaway sa atin, hindi tayong kaaway. Ang Diyos ang kaaway. Kaya wala tayong dapat ipanghina na loob. Let's move on. Everybody says, move on. No one will be able to stand up against you all the days of your life. Ayoko na, baka pag umaman ako, lalo ako magkaroon ng matindi problema, maraming kagaling sa akin. The word of the Lord says, no one will be able to stand up against you all the days of your life. Iyahan sila dyan, magpiesta. Duman na kami sa immigration, kasama ko si Golda, si Stacy.
May isa kaming i-chinekin ko na para wala kami masyadong bitbitin. Yung i-chinekin ko, dalawang piling na saging na sabaw. Eh sabi nung teller ng Philippine Airlines, kasi chinek up yung hand carry namin, yung hand carry nyo na rin to. Di pinagatian namin yung saging. Yung dalawang kasama ko, si Stacy and Sovin for Golda, mas mabibigat pa yung kanilang bagay sa akin. Ako ang hinold ng immigration. Kung ba, yung race pa. Yung katkat. Bakit may saging? Kasi ano na yan, masama sa saging. Hindi daw pwedeng mag-check-in ang saging. Pinayagan ako doon, yung teller. This is supposed to be check-in. Pero ibinigay na sa amin for us to hand carry it. Tapos ngayon, ayawan mo, emphasize, yung una mga kasama kong nauna na. Paliwanag mo sa akin kung bakit bawal ang saging. Pero sasabihin ko sa'yo, saging lang to, pwede ko itong iwanan sa'yo. Sabi ko sa kanya, nilabas ko yung saging, tinayo ko sa harapan niya. Sa'yo na yan. Kung ayaw mo, tatapon ko sa harapan mo. Sabi ko sa'yo, kinuha niya yung saging, pinipin niya. Dinala niya ako sa teller ng Philippine Airlines. Sabi ko sa teller, remember, check-in ito, pero ito ang nagsabi na bitbitin na lang namin. And now ito, sabi ko, ayaw payagan. There is inconsistencies, sabi ko. And besides, asan yung iba, sabi sa akin ng teller, nauna na, gulo sa tatanong. Tapos kayo sasabihin yung bawal ang sage? Sa kanila, hindi yung bawal, sa akin bawal. Mag-usap pa yung dalawa, sabi ko. Mag-usap pa yung dalawa. Yamiya, eh sir, kasi din nag-usap ko, sige, ba't ako mauna na ako? The point is, no one could still mag-aid you. Wala daw ang dalawa, ang nagtatalo. Which is true, pinayagan ako ng teres, siya ayaw niya akong payagan. Nauna na sila sa isa na talay iba. Are you there? No one will be able to stand up against you, anumang delay tactics. Anumang delay tactics na ginagawa ng kaaway. No one will be able to stand up against me. No one will be able to stand up against you. Kung minsan na nakakaalam kung bakit hindi kayo makatawi, kung hindi kayo, dapat, hindi kayo makatayo sa church, nakaupo na lang kayo na nakaupo. Kung bakit, because no one will be able to stand up against you. Kung yung mga maglanakaw, wala lang sa loob, akala mo ka naglanakaw. Kayo pa kaya, nanak ng Diyos. Kung yung mga hold up, yung mga pusher, ang kakapal ng mukha. Kayo pa kaya? Sinabihan ng Lord, no one will be able to stand up against you. You need to cross. Are you with me? No one to stand up against you. Hindi pa ipinanganak. At walang may papanganak ang lalaban sa plano ng Lord para sa'yo. Amen? Hallelujah. Alright? Here it is. Kanina, the word of God. Ang sabi ng Lord dito, no one will be able to stand up against you all the days of your life. Kahit asawa ninyo. Are you there? Hindi sila makapaglolo ko. Pag nagloko sila, kinalaban na nila kayo, hindi na kayo makakalaban. Pagka kayo, anak ng Lord. Nakahawa kayo sa kamay ng Lord, lolo ko nila kayo. No way. Are you there? No one will be able to stand up against you all the days of your life. Hello! Again! Even an emphasis. As I was with your pastor, hindi kayo parang nagpo-flow. As I was with your cell leader, hindi kayo nagpo-flow. Binanggit na naman niya po ulit-ulit. Kasi nakating mo sa paulit-ulit pa. Pero may pinakikita ang Lord doon. As I was with Moses, so I will be katulad ng presensya ko, pagsama ko, pagtangkil ko kay Moses, ganun din ang gagawin ko sa'yo. Hindi kita iiwanan, hindi kita papabayaan. Kanina may salita ang Diyos, ngayon naman ay pinapangako ng Lord ang presensya niya sa'yo. Ang presensya niya sa'yo, pinapangako niya. This is the word, my dear beloved people of God. No person having the word of God and His presence, sigurado, magiging matagumpay. You could remember the word of Pastor Peter, ang bahay, pag walang pundasyon at mahina ang pundasyon, may tendency, konting hangin, babagsak na yan. Pero pag ang pundasyon ng bahay is so strong, we have the foundation, the word of God, that was being promised by us, to us by our God.
yung pangako ang Lord sa atin ng salita niya. Amen? We have the word of God. And now He is promising us His presence. Again, my dear beloved people of God, a person with the word of God and His presence will be successful. You!